kotse ba? Feel kotse na. 2022 na, ibig sabihin yan, out with the old, in with the new. Teka, parang luma na yung hirit na yun. And by new, we're talking about the new cars na parating dito sa Pilipinas. Wala kayo helmet. And by new, we're talking about the new cars na parating dito sa Pilipinas. Yung iba eh, nagka-preview na mula sa ating katabing bansa, pero may iba din na kailangan natin ipagdasal para makarating dito. I'm your host, Stanley Chi, at titingnan natin ngayon ang upcoming cars for 2022. O ano, ang tatlong utos ni Stanley Chi? Like, subscribe, and bell icon. Ang hindi sumunod, mamalasin buong taon. Unahin natin ang mga confirmed na darating ngayong taon. Number one sa listahan, ang Geely M Grand Sedan. Geely Philippines mismo, wala kang helmet! Saka pa! Going back, Geely Philippines mismo ang nag-tease sa... Geely Philippines mismo nag-tease sa Facebook page nila, pero confirmed ito noong may nag-leak na video at photos kung saan makikita ang M Grand sa isang warehouse at may conduction sticker ng Pilipinas. Expected na dumating ang latest version nito with a naturally aspirated 1.5-liter engine and a CVT. Stylish ang exterior lalo na with its unique grille and modern din ang interior like all Geelys here in the Philippines. Lalaban ito sa Honda City, Nissan Almera at Toyota Vios, so tingnan natin kung magawa nito ang ginagawa ng Cool Ray. Next up is yung bagong Ranger na Ford mismo ang nag-confirm na darating ngayong taon. It has a new front face that features new headlights, grille and bumper kaya mas kamukha nito ang Ford F-150, pati na rin ang Ford Maverick. Sa loob naman ay may tablet size 12-inch touchscreen nito along with the new dashboard design. Engine choices ay marami dahil available ito with single turbo or bi-turbo, 2-liter diesel engine or 2.3-liter EcoBoost gas engine. Pero sana dalhin ng Ford Philippines dito yung 3-liter V6 turbo diesel. Pangbanatan talaga yun. Third is the Lotus Emira. Sabi ng Lotus, ito na ang huling sasakyan nila with an internal combustion engine as they are poised to rebrand and offer electric vehicles only. Pa, sana nga. Tingnan natin. Dalawang engine choices for the Emira, a 3.5-liter supercharged V6 or the 2-liter turbocharged inline 4 na magiging available with a manual transmission, dual clutch or an automatic. AutoHub Group mismo ang nagsabi na dadalhin nila dito ang Lotus Emira sa third quarter ng taon but there's no word kung ano ang magiging final spec. Pang-apat ay ang Subaru at nararapat lang dahil apat ang balak nilang ilabas ngayong 2022. First is a second generation Subaru BRZ na i-release daw this April. Magkakaroon ito ng larger 2.4-liter boxer engine with 228 horsepower and 249 Nm of torque at magiging available din with EyeSight technology for the automatic version. Sa June, Subaru WRX Wagon and WRX Sedan naman ang mapapakawalan. Pareho silang magkakaroon ng 2.4-liter turbo boxer engine with 256 horsepower and 350 Nm of torque and paired to a CVT. The same engine na makikita ninyo sa Evoltis. Evoltis 5. Expect na din natin na magkakaroon ng EyeSight 4.0 ang mga ito. Lastly, the facelifted Subaru Forester ay mapapadpad na rin dito sa atin sometime this year. And aside sa new look, magkakaroon din ito ng updated EyeSight 4.0 technology. Lipat naman tayo sa mga sasakyan na most likely darating dito sa atin ngayong taon. Most likely kasi hindi sila confirmed na darating dito. Pero alam mo yun, umaasa kami pumusta na darating yan dito this year. Una dito ang Honda BR-V na nailaunch na sa Indonesia. It has an odd look inside and out na mas nagmukha siyang SUV ngayon, kahit na MPV pa din naman siya. Meron na din itong new technologies like Honda Sensing, Lane Watch, Remote Engine Start, and Smart Entry System. Given na ang tanda ng BR-V sa atin at wala itong major update, parang likely talaga na dalhin ito ng Honda this year para di na siya mapag-iwanan ng rivalry versus the Expander Cross, XL7, and Toyota Rush. Another car na napag-iwanan sa Honda lineup ay ang HR-V. Huling update nito sa atin ay noong 2018 at may bagong HR-V sa Thailand kung saan kinukuha most of our units kaya naman mukhang malapit-lapit na ang pagdating nito sa Pilipinas. Ang kabalitaan pa sa Thailand ay the new BR-V only comes with hybrid power na combined with the 1.5-liter engine. May total output of 129 horsepower at 253 Nm of torque. So alam nyo na, mas mahal to. Ganito rin ba ang gagawin ng Honda dito sa Pilipinas? Tingnan natin.
Oh, commercial muna. If you're looking for the hottest deals and promos for locally available brand new cars, don't hesitate to visit philcoche.com. From low down payments to affordable monthly amortization and huge discounts, meron yan. Visit philcoche.com today. Third sa list ng mga likely na ma-release this year ay ang Ford Everest. Hindi pa ito officially launched anywhere in the world, pero nag-release na ng teaser ang Ford. It adopted the front face of the Ranger at sa likod ay may bagong design para sa light assembly na mas futuristic compared sa current model. If aabot sa timeline, eh malamang dumating siya sa Pilipinas towards the latter half of the year. Pang-apat ay ang Toyota Avanza na unang nakita sa Indonesia on November last year. Tulad ng sa BRV, nag-mature din in terms of looks ang Avanza. At hindi na ito rear-wheel drive, front-wheel drive na din ngayon and expected to have car-like comfort. We expect the same 1.3-liter and 1.5-liter engine options pero sa transmission, it's now paired to a CVT for better fuel efficiency. It's a welcome change lalo na for the nameplate na hindi in-update for around 9 years. Isa din sa rumored na ilalabas sa Pilipinas ang Toyota Rayz, a small 5-seater crossover na tatapat sa likes ng Kia Stonic, Volkswagen T-Cross and Geely Coolray. Mukhang natauhan ng Toyota Philippines at finally, sasali na sa small crossover battle. It's expected to come with a 1.2-liter engine or a 1-liter turbo engine, both paired to a CVT. Price? Yan ang kailangan nating abangan. Kung darating ang Subaru BRZ this year, expect Toyota to bring its twin, the Toyota GR86. Identical siya pero medyo iba lang sa looks at badges. Siyempre, papatalo ba Toyota? Saka pa, wala kang helmet. Lock helmet, di ba? Bawal yan. Last na likely dumating is the rest of the GR lineup ng Toyota or at least more of them. Sa ngayon, may ganitong variant ang Vios, Fortuner and Hilux. Pero sa ating karatig bayan, meron ding GRS models for the Land Cruiser 300, Wigo, Yaris, Avanza Veloz, Rush, and most recent, the Corolla Cross. So, depende sa feedback from sales team nila. Baka magpasok sila sa popular models na patok ang GRS variant. Eh, yung GRO kaya kailan? Finally, nandito tayo sa ating special list of hopefuls. Mga hopefully ma-update na. Hindi sila confirmed in any way, kaya ipagdadasal na lang natin ang kanilang mga sheet metal at makina. Una ay ang Mitsubishi Expander. Wala itong nakitang major revision since na-introduce noong 2018. Nadagdagan lang ng Expander Cross variant noong 2020 pero additional accents lang naman yon. Another na kailangan na dalhin dito ng Mitsubishi ay ang Mirage Hatchback. Mapapahintay ka na lang talaga kasi yung facelifted sedan version ay launched na dito at mainit na tinanggap ng mga Pinoy. Pero ang pinakamalaking utang ng Mitsubishi ay ang Rally Art emblem sa mga sasakyan. Meron silang dinala nitong November pero pure aesthetic lang ito at walang performance upgrade sa Montero Sport at Strada. Meron silang teaser na nilabas for Rally Art concept at sana matapos na yon sa madaling panahon. Wala na ang Evo, wala pang Rally Art. Saklap naman ito. Marami na sa small markets ang nag-update pero ang Suzuki Celerio ay naiwanan na. Nagkaroon lang ito ng minor changes noong 2017 pero mostly from 2015 pa ang design at loob nito. May bagong Celerio na nilaunch sa India so siguro naman kakayanin yun mapunta this year sa Pilipinas. Ganun talaga, mahirap talaga pag paakyat. Lalo na kung one speed lang, medyo mahirap. Ang Nissan naman ay playing favorites dahil ang ina-update lang nila lately ay ang mga bestsellers, Terra, Navara at yung Almera. Pero paano naman ang X-Trail, Juke na pinagkakaguluhan ng madami at ang Sylphy Sedan? Lahat sila walang nakukuha updates this past years, kaya naman mapapaisip ka, kailan sila mapapansin uli ng Nissan? Tulad ng iba sa listahan na ito, matagal na din tayong walang balita tungkol sa Kia Sportage. O Sportage, ano ba talaga? Kia Sportage o Kia Sportage? Tita Timmy, Sir Manny, ano ba talaga? Pero sa ibang daku ng mundo, may new model ito na nilabas noong June 2021 na napaka-modern ng design. Walang balita about the powertrain pero kung ibabase sa current model, baka meron din itong gas and diesel options depende sa variant. At dyan nagtatapos ang upcoming cars for 2022. As always, pwedeng lumaban o bumawi ang mga car brands sa mga nakalista dito.
Depende talaga sa tingin nila kung anong papatok sa market. I'm your host, Tanichi, ang inyong senpai ng turbuhan. Uy, i-follow nyo ako sa Twitter, Instagram, Facebook, may YouTube din ako, tsaka TikTok. Tsaka yung OnlyFans, wag na yung OnlyFans, ha? Okay. Doon lang sa mga social media ko. Tsaka may podcast ako. Follow nyo, manood kayo, makinig kayo, ha? Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!